For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano po makautang ng pera sa GCash sa pamamagitan po ng GLoan. Ayan po nakikita nyo, pinipindot ko po ang aking PIN at tinakpan ko po ang aking number. Siyempre, personal ko po yun mga kapatid. So ngayon mga kapatid, tuturuan ko nga po kayo at tara, let's go! What's up mga kuwako Bicolanong Oragon? For today's video, tayo nga po pala ay gagawa ng isang vlog or short vlog about nga po sa GCash. Siguro pamilyar na rin po sa inyo mga kapatid ang GCash at marami na rin po kayo napapanood about nga po sa GCash. Dahil marami na rin po ang nakapag-upload nito at marami na rin pong gumawa ng tutorial about nga po sa GCash. Kung paano po makakautang sa GCash at GLoan. Lalong-lalo na po yung mga nangangailangan din na tulad ko po at wala po tayong pambayad sa ating mga electric bills or kung ano pong dapat ating pagbayaran kung wala po tayong mautangan na ibang tao. Mas maganda po dito sa GCash dahil mas madali pong ma-approve kung paano nga po tayo makakautang sa kanila kaysa po tayo po sa ibang lending company na napakahirap at malaki po yung kaltas nilang ginagawa. Kaya kung ako po sa inyo mga kapatid, dito na lang po tayo sa GCash na napakadali po ang proseso at napakadali po tayong ma-approve kung paano tayo makakakuha ng ating mga pambayad sa ating mga pinagkakautangan. Lalo po ngayon katatapos lang po ng Christmas at New Year, siyempre naubusan na po tayo ng pera at halos naubos na po natin sa pamimili ng ating mga ginamit sa nakaraang pong 2024 sa mga nakaraang okasyon. Kaya dito na lang po tayo sa GCash, napakadali lang po. Sa tulad po ng aking sinasabi, sa GCash po makakautang po tayo sa pamamagitan nga po ng GLoan. Basta tayo po ay kumpleto na po ang ating G-score at maaprubuhan din po tayo mga kapatid. So mga kapatid, ito po ang aking sinasabi. Tuturuan ko po kayo ng tutorial about nga po kung paano makakautang sa GCash. Bago ko nga po pala ipagpatuloy ang aking vlog sa tanghaling ito or ang aking video sa tanghaling ito, paki-subscribe nga muna po ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. So let's go mga kapatid, samahan niyo po ako kung paano po tayo makakautang sa GCash sa pamamagitan nga po ng GLoan. Tuturuan ko pa kayo step by step kung paano nga po tayo ma-approvean agad at kung ano po ang proseso, kung ano po ang mga requirements na kailangan nila para nga po tayo makapag-avail ng utang sa GCash sa pamamagitan nga po ng GLoan. So ito nga mga kapatid, bago nga po tayo umutang sa GLoan sa pamamagitan po ng GCash, titingnan muna po natin ang ating G-score, kung ilan na po ang ating score. Yan katulad po sa akin, 455 na po ang score ko. Dahil po yan sa pag-cash in ko or pag-cash out ko po mga kapatid. Kalimitan po nakikita yan na G-score na yan. Diyan po sa ating profile, diyan nga po sa may baba, kung saan ko po pinindot yung una ko pong pinindot na nakikita nyo mga kapatid. So ayan, back na nga po tayo at pindutin na po natin yung may kamay po na yon na GLoan. At ayan nga po mga kapatid na nakikita nyo na pinipindot ko, dyan po natin makikita ang atin pong mga GLoan kung paano po tayo makautang sa GCash. At ayan nga po mga kapatid, nakikita nyo po, dalawa po ang aking loan. Ang una ko pong linoon dyan is 4,000. Tapos within po mga 1 month or more than 1 month po mga kapatid, in-increasean po ako ni GCash para makautang po uli ng GLoan. At ayan, nakautang nga po uli ako ng 10,000 po sa aking pangalawang GLoan nga po sa GCash. Bali, nagpumapatak po ang aking utang. Yan na nakikita nyo po is 15,000 kasama na po ang kanilang interest po dyan. At ang kanila pong service fee or service charge mga kapatid. So ganyan lang po mga kapatid ang pag-utang po sa GCash at nakikita nyo naman po ang aking nga pong inutang sa kanila. So ngayon mga kapatid, titingnan naman po natin ang ating GGives. Back po muna natin mga kapatid. At ayan po ang aking pera sa loob po ng aking GCash, 56 pesos na nakikita nyo. At ayan po, pindutin na natin yung GGives pong nakalagay po mga kapatid. Ayan, hintayin lang po natin dahil loading. So ayan mga kapatid, kaya po nakikita nyo po na 18,000 po ang aking GGives. Dati po ang offer nila sa akin is 14
4,000 lang po mga kapatid ang offer nila sa akin sa G-Gibbs. Bali, nabayaran ko na po kasi ang aking G-Gibbs, kaya po, nag-offer po uli sila sa akin ng 18,000. Tinaasan po nila ang kanilang interest sa akin. Ayan, nakikita nyo po, wala po akong credit sa aking G-Gibbs dahil nabayaran ko nga po mga kapatid. Pwede ko na naman po yan utangin, nag-G-Gibbs ko na yan kung gugustuhin ko lang po mga kapatid. Kaso nga lang, syempre, kailangan bayaran ko muna po yung aking mga nautang sa Gilon mga kapatid. So ayun nga mga kapatid, napakadali lang po ng proseso kung paano nga po tayo makakautang sa GCash at makakakuha po tayo ng loan sa Gilon po sa pamamagitan nga po ng GCash. Sundan nyo lang po yung step by step na ginawa ko po mga kapatid at pwede nyo na po i-loan yung Gilon nyo po, ipapasok nyo po sa inyong GCash. Ganun lang po ang proseso mga kapatid kung paano nga po makakautang sa GCash at sa Gloan. At pwede na rin po natin ipasok po sa ating GCash at pwede na rin po natin i-cash out mga kapatid. So ngayon bago ko po tapusin ang aking vlog sa tanghaling ito, tulad po na aking sinabi, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog, paki-like po at paki-share, paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat at bye-bye! God bless you!